Yun, good morning mga kapatid. Magandang umaga. Punta kami yun sa Laot, Tahungan. Mangungurukan kami mga kapatid. Alright. Mangungurukan kami. Sakay kami yun sa bangka. Yan, sasakay kami dyan sa bangka. Nangungurukan kami. Yan, gagamitin ng bangka. Manghihingi para may pambinta. Manghihingi. Alright, let's go. Mabira. Ha? Oh. Ayan. Kasama ko si Uncle Atod. Si Utol Makmak. Ayan. Siya yung makinis lang ngayon. Si Uncle Atod yung nagtitimon. Ay liligwat. Magsasagwan lang tayo papunta doon. Ayan. Mga ngaro kami tahong. Mga ngaro kami tahong dahil wala pang pusit. Mahina pa ang pusit. Yan mga kapatid, dahil wala pang pusit, manghihingi muna kami ng tahong ngayon. Mangungurukan kung tawagin. Yan. Mangungurukan, mambuburaot. Subukan natin ngayon kung may magbibigay. Alright. Mangungurukan. Ayan na. Ayan, tatlo kami ngayon. Ito namin kakarga yung tahong. Alright, samahan nyo ako mga kapatid. Subukan natin kung makahingi tayo ng tahong. Ayan o. Alas 8 oras natin yan mga kapatid. So meron na doon. Anan, dahil dito tayo sa daong. Nangungurukan dahil walang pusit. Yan. Alright. Woohoo. Para saan yan? Balag oh. Para sa tahong yan oh. Balag na yan oh. Yan. Ginagamit sa tahungan mga kapatid. Yung balag na yun. Nakikita nyo. Yan oh. Yan. Right. Nangyari namatay. Nakakuhaan gapos. Pulupot. Alright. Let's go. Woo-hoo. Ay makina.
Subukan natin dito pero makadali tayo. Ayun sila. Yan. Dito na kami mga kapatid. Subukan natin kung makadali tayo. Yung mga tao kanya, no? Yung taong nila. Daming tao. Yan. Tutulong tayo dito mga kapatid para may pang gastos tayo. Tulungan natin sila para bigyan kami ng pang ano, ng taong. Yan. Ayan o. Yan na. Dito na kami mga kapatid. Baka sakali makayari. Mga kapatid, nandito na kami sa aming paghihingian ng tahong. Tsaka tutulong na rin kami para bigyan kami ng tahong. Okay? Baka nyo na lang mga kapatid. Yun o, lalaki ng tahong nila o. Ay, Uncle! Live tayo. Ayan na, kapatid ng tahong nila namin. Yan ba yung trabaho ng tao? Ayan ang paglinis ng tao. Pwede ako dyan mamaya? Full? Challenge? Ha? Ayan o, lilinis na nila yung tapos na yan, Kon? Tapos na? Ganun lang kasimple yung paglilinis ng tao. Ayan, isa. What's up? Busy ah. Subscribe tayo sa YouTube. Ayan. Himay. Uy, may uyap. Sabi ni Mount Dani, kasama siya. Yan, nilinis nila yung tahong. Ganyan kasimple yung paglinis ng tahong mga kapatid. Ah, kaya sama Mount Dani. Ha? Sama. Oo, busy. Wait ka. Wala pa doon. Yan mga kapatid, nakita nyo yung paano nilinis yung tahong at saka paano gamit ang ulo. Hihimay nila. Ayan na lang mga kapatid, baka nyo na lang. Marami. Ano ba yan siya? I'm sorry. Saan ka dito? Dito lang saan? Ayan na, nagpiligling na siya. Para maging malinis ang taong. Inulit ko lang. Kasi kanina hindi ko napindot pala. Hindi ko pala napindot kanina. Iba talaga mga taga-bundok. Walang cellphone sa bundok.
ulit. Kukuha ng tahong. Ayun po. Bubuhos na. Ayan o. Ayan. Para maging malinis. Pipilihan pa yan yung mga kumpol. Ayan si Ma'am Henry. Isang nag-vlog nito. Medyo pinapawisan na siya dahil sa araw. So ayun, nasa unahan namin yung dalawa. Tatlo pala sila, itong isa. Sila yung nag-aapak ng taong. Ito naman, lilipin na naman ulit siya. Hindi pa siya makapunta sa gym, kaya dito siya nag-gym sa laot. Ayan. Slowly but surely lang paglilipin mo para hindi masyadong masakit sa hawak. Yun. Close na na, yun pa isa. Okay. Ayun siya. Oh, ayun na. Yung pulpis ko yata yung nagsampa. Ayun na. Hatiin lang nila para mabilis iwalay. Para malinis. Yun. So, nag-aaral sila para maging malinis ang tao. Bibili kasi nagbibili. Marami-rami na rin ng konti. Lapu-lapu guys. Lapu-lapu mga kapatid. Kaya mga nangungurukan din. Ito, nangungurukan din to. Yan mga kapatid, nabigyan na kami ng isang sinaya. Ayan o. Yan, mga kapatid, bumitaw na kami. Binigyan na kami ng isang sinaya. Ayan, karami isang sinaya o. Yan, lilisan. Pupunta pa kami sa ibang bangka. Alright. Ayan sila o. May lumapit din sa kanila o, dalawang bangka. Nangungurukan, mamumusit din yan. Dahil ngayon talaga wala pang pusit, mahina. So ginawa nangungurukan. Ayan, mga alat na yan, mga tahong yan, mga kapatid yan. Alright. So ngayon pupunta pa kami sa ibang bangka para medyo makarami. Right. Medyo maalon na mga kapatid. Maalon. Ayan, doon si Utol Makmak. Ayan o, palit sila. Ayan. Dito kami sa isang bangka. Dito kami nangurutan. Siyempre ito, busy sa paglilinis ng bangka. Ayan, mga mag-apo sila.
sa ibang bangka na naghahang. Yan. Paul, ano? Malinis na? Hinihimay niya yung ano, yung tahong. Yan. Sila. Mukhang taob na sila, taob na. Dami na nilang kargang tahong. Yan. Tapos na sila. Yan. Uy, yun. Yan, binigyan kami yan. Isang sinaya mga kapatid. Ayan. Isang sinaya, ayan o. Ayan na, ayan na. Kunin mo, Kul. Ayan, siyang Kul. Kunin niya yung tao. Ayan na. Ayan o. Isang sinaya, binigyan kami o. Ay, salamat. Ayan. Ayan o. Ayan. Yun. Yan mga kapatid, binigyan kami ng isang sinayang tahong. Ayan o. Ay, salamat, salamat. Thank you. Thank you, thank you, thank you. Yan si Angkol na to, naglilinis. Naglilinis siya ng tahong. Ha? Tapos ba sila? Ayun, mga tahong ano. Ah, tapos na sila. O, sisisit pa sila ng tahong. Ayan mga kapatid. Dami yung tahong dito. Alright. Ah, nagano sila na nagsaksak sila. Wala na. Hindi sila nagganang tao. Ayan o. Hindi tayo makakuha ng tao. Nagsaksak pala sila. Hindi sila naghango. Ha? Yun mga kapatid, hindi pala sila naghahango, hindi kami na sayang, hindi kami nakakuha ng tao. Oo. Balik tayo kay Langkol? Balik tayo doon? Meron pala eh, balik. Ano pa na, punta muna na tayo, umalis doon. Magbibigay pa ata sila eh. Ha? Oo, sabi, di ba? Oo. Sabi nga ni Angkol, wag muna tumali eh. Huwag muna kumalas eh. Sabi naman ni Angkol, ano, puntahan nyo muna baka umalis. Right. Ayan yung taong namin mga kapatid. 2 bangkayan. Alright. Ayun mga kapatid. Uwi na kami. Yun, nakarami din kami oh. Ayan oh. Sa likod, diba? Diba? Ibibinta namin to ngayon. Para may pambili ng bigas. Right. Medyo malo na. Alas 10. Sakto alas 10 yung oras natin oh. Uwi na kami ngayon. Punta na kami sa gilid. Ililinisin pa namin to mga kapatid. Taong para magbinta sa buyer malinis. Right? May na lang mga kapatid. Asan na yung isa? Yan mga kapatid, nalinis na namin yung tahong. Yan. Right. Punta na kami sa gilid para ibenta yung tahong.
Yan mga kapatid, nakauwi namin. May pangulam pa kaming tahong, oh. Ay, luluto na ni nanay yung tahong na iba. Yan, oh. Yung tahong. Pangulam. Alright. Taba rin to. Alright mga kapatid, hanggang dito na lang.